Yo, what's up mga paps? Good morning sa inyong lahat. At ngayon ay ipapakita ko sa inyo na isa sa mga dahilan kung bakit mahirap pandarin ang sasakyan natin ay dahil sa leak ng high voltage dito sa kanyang secondary winding. Ngayon, ito may distributor kasi tayo dito. Kaya yung distributor na yon, meron siyang rotor, yun yung umiikot diyan para mag-distribute nung kuryente. So ngayon napansin ko tong distributor cap natin. Ito mayroon siyang crack dito. Yan o. Tsaka pinunasan ko yan kanina na kuryente ako. So, ibig sabihin tumatagas yung kuryente diyan. Yan. So gagamit ako ngayon ng screwdriver para may pakita sa inyo na may tumatagas nga na kuryente diyan. Okay? So tingnan lang natin saglit. Pakita ko lang sa inyo, sana makita ninyo ito. Yan o. Naririnig nyo ba? Yan o. Wala. Ito matalon na kuryente dyan. Nakikita nyo ba? Masyadong makita eh. Teka lang. Lapit natin. Hindi makita sa sa camera. Pero naririnig. Ayan o. Kung i-body ground natin yan, mas malakas siguro. Naka-body ground. Yun o. Basta meron siyang leak mga paps, kaya mamaya papalitan ko to. Papalitan ko to doon sa yung nilalagay ko dito, yung original na surplus. Ito kasi yung Taiwan pa rin to eh. Kasi nung nakaraan kong napanood yung video ko, pinalitan ko to dahil tumirik siya sa daan. So this time naman, paagapan na natin. Palitan natin tong distributor cap dahil may crack siya. Yung crack na yan, yan yung leak. At mamaya, baka yan tayo maging dahilan para hindi tumandar. Yan o. Kitang-kita siya sa yan o. Lakas o. Okay? So stay tuned lang.